natin po ilalagay ko yung puso ng baboy at saka yung bituka. Ilalagay ko na din po ang laurel. Then, ilalagay ko na ang paminta. Ito, maglalagay na tayo ng tubig. Since gusto ko po na maraming sabaw, kaya maraming tubig ang aking ilalagay para masarap maghigo. Ayan na po yung bituka natin after igisa. Ayan. Papakuluan po natin yan hanggang sa lumambot. Sa ngayon po, takpan natin kasi papakuluan natin siya. Antayin natin kumulo. Ayan po, kumukulo na ang ating paksiw. Ayan, papalambutin lang po natin yung ating karne. So, tatakpan ulit natin siya. And then, hinaan lang natin ng konti yung apoy. Kasi papakulaan lang natin hanggang lumambot. Ayan. I-check po natin ngayon. Ayan. Lalagay po tayo ng pork powder. Ayan. Lalagay din po tayo ng asin. Bahala na po kayo kung gaano karami yung asin na gusto nyo. Yung asin na nalagay ko. So, pakulaan pa po natin siya. Ayan. Tinakpan ko po ulit para pakulaan. And then, tuluyan na siyang lumambot. So, hayaan po natin siya ulit dyan.
Ayan na siya. Ayaan pa natin ng konti kasi medyo matigas pa. Ayun, malapit na pong lumambot yung bituka at puso ng baboy. Magigisa po tayo ng sibuyas para idagdag doon sa pinalambot nating karne. Lalagay po tayo ng mantika. Palagay na natin ating sibuyas. Ayan, luto na po ating sibuyas. Papatayin na po natin ang apoy kasi idadagdag na natin siya doon sa ating pinakuloang puso at bituka ng baboy. Ito na yung ating paksiw. Sibuyas natin, ganito po dapat ang texture niya pag idadagdag na natin siya. Ayan. So, idadagdag na natin siya dyan. Ayan, sarap. Kailangan makuha natin yung sabaw. Sayang din. Ayan na siya. Yummy. Dapat po naglagay na ako ng suka, pero ayaw ng alaga ko, kaya hindi ako naglagay. Maglalagay na lang po ako pag nakakuha na ako ng pagkain niya. So, mamaya na ako maglagay ng suka. Tandaan nyo na lang po, dapat bago nyo nilagay yung sibuyas, nakapaglagay na po kayo ng suka na tama sa panlasa ninyo.